Morning guys. So ito yung second adventure natin, no. Magpaparasailing tayo for today. Second day namin to sa Boracay. So ayan sila Madam. Hi celebrant, happy birthday. Hi Madam. Hello. So hi be. Ay, mag-hiking daw to. Ay, mag-hiking daw to. Dala niya yung puppet niya. Hi. So pupunta tayo dun sa boat na magdadala sa atin sa laot, no, para makapag-parasailing. Isa ito sa mga extreme adventure on Boracay Beach, no, na may experience nyo. So doon pa tayo sa bandang unahan. Ito yung mga boat na magdadala sa atin sa laot. So from here, dito tayo mag-start. Ikaw na rin ang bangkero niyan, sir? Opo, ako magdadrive. Talaga? Ayan si sir, all around yan, since yesterday kasama namin si kuya. So ito yung boat, siya raw magiging driver natin for today. Kaya all around bangkero si kuya. Picture mo muna kayo. Picture mo lang tayo dito, dali. So may magpi-picture taking. Pwede din niya sa Insta. Oo. Kuya, picture mo di kami sa Insta. So ayan muna, survey muna natin yung paligid bago Ate, tayo. dito ka dito ah. Ito yung magiging pwesto ng kapitan natin for today. Ayan si kapitan. Ay kapitan, hello! Picture muna daw. O, stop mo na natin yung vlog.